Hello! Welcome back to my channel! So maraming salamat po ulit sa aking mga bagong subscribers. Love po kayo ni teacher. Kayo ay 584 na! Okay, ang topic po natin ngayon ay evaluating functions. So before tayo mag-proceed sa functions, first, we need to remember kung ano yung ginagawa muna natin sa ating mga expressions. Okay? So, kailangan alam natin mag-substitute dito sa expressions or mag-evaluate ng expressions. So, first, may example tayo dito na x minus 9 at number 2 ay si 3x plus 7. Kung ang value daw ng x natin ay equal kay 3, ano ang kanyang magiging sagot? Okay, so ang una lang naman natin gagawin dyan para sa number 1 na x minus 9, anong gagawin? Substitute lang natin yung value ni x na 3 dito sa ating variable na x. So, ayan ay magiging, again, yung x, papalitan natin ng 3. So, ayan ay magiging 3 minus 9. Okay? So, ngayon, 3 minus 9, ito ay positive at ito ay negative. So, ibig sabihin ayan ay minus. So, 3 minus 9 is equal to 6. And then, copy the sign ng greater number or yung greater ng absolute value ng number na yan. So, ano yung mas mataas? Siyempre, si 9 at ayun ay negative. So, ang sagot natin dito ay negative 6. Sunod naman ay kay 2. Meron tayong 3x plus 7. So, again, ang x dito ay papalitan natin ng 3. Kasi ayan ang sabi dito. X is equal to 3. So, ayan ay magiging 3. Yung x ay magiging 3. Kaya ita-times ko siya kay 3. And then, plus 7. Kaya ayan ay 3 times 3 is equal to 9 plus 7. Next ay parehas silang positive. Ibig sabihin, ipag-a-add natin sila. So, ayan ay magiging 9 plus 7 is equal to positive 16. So, ito na po ang ating sagot. Ganon lang po kadali kung ang ating pinag-uusapan ay expressions. Now, let's proceed sa ating functions. Okay, sa pag-evaluate ng functions, so gagamitan natin siya ng ganitong formula. Okay, so ayan ay f of x plus h minus f of x all over h, where h is not equal, dapat yan kay 0. Kasi magiging irrational po ang ating sagot. Okay, so ito po ay tinatawag na difference quotient. Ito po ay tinatawag na difference quotient. Ito po ang ating gagamitin sa pag-evaluate ng ating mga functions. Okay, we have here example number 1. Ayan ay f of x is equal to 4x minus 2. Okay, so ngayon naman, ang papalit naman natin dito sa ating variable na x ay x plus h. Okay? So, kung kanina, ang x natin ay equal kay 3, ngayon naman ang ipapalit natin dito sa ating variable na x ay x plus h. Ito po ay ginagamit sa discussion ng rate of change sa calculus. Okay? So, gamitin natin yan. So, same process katulad kanina, ang f of x plus h is equal to 4. And then, sabi ko, yung x ay papalitan natin ng x plus h. Kasi, nag-f of x plus h po tayo dito. And then, copy lang natin si negative 2 or si minus 2. Next naman, ay distribute natin using the distributive property. So, 4 times x, ayan ay magiging 4x. Next ay 4 times h. Ayan ay magiging 4 plus h. And then, copy lang natin si 2. Okay? Next naman, ay gamitin na natin si difference quotient na f
of x plus h minus f of x all over h. Okay? So, meron na tayo dito na f of x plus h, ayon ay si 4x plus 4h plus minus 2 rather. Okay? So, ito ang ating f of x plus h. So, saan natin isa-substitute yan? Dito sa kabuuan ng f of x plus h. Okay? So, kopyahin lang natin 4x plus 4h minus 2. Next, ano naman ang kukuhain natin dito sa f of x? Okay, sulat natin yung kanilang operation sign na minus. So, ang f of x natin ay ito pong given. Kung nakikita nyo, ayan ay f of x, ibig sabihin, ang value niya na 4x minus 2 ang ipapalit natin dito sa f of x. Kaya ang isusulat natin dyan ay si 4x minus 2. Don't forget na maglagay ng quantity. Bakit? Kasi kapag hindi ka naglagay ng quantity or ng parentheses, si 4x lang ang ating magiging negative. So, dapat lagyan ng parentheses kasi mamamali kayo. For example, hindi nyo mamumultiply si negative kay negative 2. Okay? Kapag naglalagay ka na ng f of x dito, kailangan ay maglagay ka na ng parentheses or ng quantity. And then, over h. Next naman ay simplify natin. So, itong negative, i-distribute natin sa loob ng parentheses. So, 4x plus 4h minus 2. And then, negative times positive 4x. Ayan ay magiging negative 4x. Sunod naman ay negative times negative 2. Equal yan kay positive. Okay? All over h. Next naman ay magka-cancel out na tayo ng positive at negative. So, si positive 4x at si negative 4x mag-i-equal na yan kay 0. Next, si negative 2 at si positive 2 mag-i-equal kay 0. Yung positive 4h, wala naman siyang negative 4h. Ibig sabihin, copy lang natin. So, So, ayan ay positive 4h over h. Next naman, ano ang kanilang common factor? So, ayon ba si 4 o si h? Obviously, kitang-kita, ang kanilang common factor ay si h. So, cancel natin si h at ang matitira ay si 4 na lang. So, ibig sabihin, ito na ang ating final answer sa ating given number 1. So, ayun ay positive 4. Next naman ay meron tayong example number 2. At ang example number 2 natin ay f of x is equal to x squared. So, again, ang ipapalit natin dito kay x ay si x plus h. So, ibig sabihin, ang f of x plus h natin ay equal, ano nga ulit yung ipapalit natin kay x? Tama! Very good. Ayan ay x plus h. So, dahil naka-square ng x natin dito, so, square din natin si x plus h. Okay, simplify. Ayan ay magiging x plus h times x plus h. Or, si x, squared natin. Okay, next naman ay 2 times x times h para makuha natin ang linear term. Again, 2 times x times h, ayan ay magiging 2xh. Plus, squared natin si h para makuha ang third term. So, ayan ay h squared. Okay? Next naman ay gamitin na natin si difference quotient na f of x plus h minus f of x all over h. So, again, itong value na nakuha natin dito, ito na ang ating f of x plus h. So, ano lang natin yan dito? Substitute. So, ayan ay magiging x squared plus 2xh plus h squared. Next naman, ay saan natin makikita ang f of x?
So, ito po ang ating given. So, f of x, pares lang sila. Ayan ay magiging minus x squared all over ch. Next, simplify. Ito, ita-times natin si negative times positive x squared. So, ayan ay x squared plus 2xh plus h squared minus x squared all over h. Next, si positive x squared at si negative x squared, pwede ko silang i-cancel out kasi mag-i-equal na yan kay 0. Next, ang positive 2xh natin at ang positive h squared, wala naman na silang kapartner na negative dito. So, ibig sabihin, copy lang natin sila. So, 2xh plus h squared all over h. Next, anong next step natin? Factor out natin kung meron silang common factor. So, ano ang common factor ni 2xh plus h squared at ni h? Okay, so ilabas natin si h. Okay, labas natin si h. Next, si 2xh, nakuha na natin ang h. Ibig sabihin, 2x na lang matitira sa loob. Kasi, nilabas na natin si h eh. Okay, next naman, si h squared, nakuha na natin ng isang h, nilabas na natin dito. Ibig sabihin, ang matitira sa loob, ilang h na lang. O, syempre, isa na lang. Okay, next, all over h. Next, ano kaya ang common factor na pwede kong i-cancel out? Okay, kitang-kita ulit na si h ang aking pwedeng i-cancel. So, ito ay may natirang 1 na lang yan. Invisible 1 na lang. So, ibig sabihin, ang ating final answer dito ay yung natira sa ating numerator. Ayon ay si 2x plus h. So, ibig sabihin, ito na ang ating final answer. Si 2x plus h. So, ganun lang naman kadali yon. So, another example, sige. Okay, so we have here example number 3. F of x is equal to x squared plus 3. So again, anong ipapalit natin kay x? Kung natandaan ninyo, syempre si x plus h. So ang magiging f of x plus h natin ay, again, yung ipapalit ko kay x ay si x plus h. And then, squared ko sila. Kasi si x ay naka-square dito. At i-copy ko lang si 3. Next, x plus h times x plus h kasi ayan ay squared. So, ano yung special product or yung anong tawag dito, shortcut ng pag-squared ng ating binomial. So, ayan ay square the first term. So, x squared. And then, para sa second term, multiply natin sila kay 2 times h times x or ayan ay magiging 2xh. Plus, square the second term. So, ayan ay magiging h squared. Copy lang natin si 3. At ito ay ating magiging f of x plus h. Next, gamitin na natin ulit si difference quotient. Okay, so ayan ay magiging copy lang natin to kasi substitute lang natin siya dito kay f of x plus h, x squared 2xh plus h squared plus 3. Sobrang haba. And then, copy natin yung operation sign na minus. Next naman, ano ulit yung ating f of x? So, f of x. At huwag kakalimutan, after ng minus natin, ang maglagay ng very good, ng parenthesis. Para hindi kayo magkamali sa sign. Okay, so ayan ay x squared plus 3 over ch. Okay, so next naman, simplify. So, eto, copy lang natin silang buo. Plus 2xh plus h squared plus 3. And then, x times positive. Ito, x times positive x squared. Ayan ay magiging negative x squared. Next, si negative times positive 3.
ayan ay magiging negative 3. Okay, so magka-cancel out tayo ng positive at negative na makikita natin. So, itong positive x squared at negative x squared at positive 3 minus 3. So, wala nang iba. Okay, so ang nakuha natin ay si 2xh plus h squared over h ulit. Okay, so again, ano ulit yung step natin na susundin? Yes, ilalabas natin si common factor na h. So, ayan ay magiging, nakuha na natin si h, nilabas na natin. So, ang matitira na lang ay si 2x plus si h squared, nalabas na natin ang isang h. Isang h na lang ang matitira sa loob at over h. So, cancel out the common factor. So, si h yun. At invisible 1. Ibig sabihin, ang natira dito ay yung numerator na lang natin na 2x plus h. So, ito na ang ating final answer, si 2x plus h. So, ayun lamang. At kung ito po ay nakatulong sa inyo, don't forget to like this video and share na rin. At huwag kalimutang mag-subscribe. Thank you. That's all. Bye-bye!